of the month, January 2021. Pupunta tayo magtiro ng pasabig. Dapat daw kasi first day may income. Kaya dapat may income tayo ngayong araw. Kahit magkano lang, basta may income. Happy New Year mga KASHOKOY! Bago yung lahat, shoutout ko muna. Susugid natin mga subscribers. Si Ma'am Aida Tumbaga ng US, Sir Mando Almendares taga Dagupan, kay Ma'am Inday Lani taga Israel, kay Sir ADZ Stop from Iligan. Shout out po sa inyo lahat, sa lahat po ng subscriber natin, mga viewers natin dyan sa Dubai. Maraming salamat po sa solid na pag-support ninyo. Hey, dito na agad tayo. Bilis na service natin. Mga KASHOKOY, sana marami tayong mahuli. Pero kahit ano lang, basta may huli, blessing yan. Okay, dito na mga KASHOKOY. Titiro muna tayo. Ipwesto muna natin tong ating video camera. Pero habang papunta tayo doon, kakalasa tayo ng tali para naman mabilis trabaho. Gusto mo natin itong ating camera. money that I don't accept.
isda. Oh pare, taas ng balagbag. Oh. Mahirapan tayo magkarga ngayon ah. Taas ng balagbag. Wala pa. Taas ah. Kulang pa. Isa pa. Isa pang tali. Taas kasi mga kashokoy. Yun. Sumagot pa. Yun yung mga kashokoy. Marami kaya ito. Ilang sako kaya ito mga kashokoy? Yan ang huli natin ngayong araw. Crabs. Diba? Tapos ito yung ano, ginagawang tuyo. Yung isla na to yung ginagawang tuyo mga ano, kashokoy. Ito ginagawa rin tong daing. May sakit siya. At giwoy. Dalawang klase ng isda niya. Walay. Aray.
kashokoy oh. Ito pa. Aray. Tapang nila nang iipit. Aray. Kalating sakong isda. Ating huli ngayong araw. Bago tayo umakyat, kailangan muna natin bilisin natin sa sakyan. Hindi siya nagtatampo sa atin. Alis.